Di ko ma-explain kung bakit ako excited, pero siguro dahil mag-unbox tayo ng Moza Air 2. Hey, what's up guys? This is Rana Denshal, and boy, maraming salamat po ulit sa pagbabalik nyo dito sa channel ko. Today is not an ordinary day. Hindi usual video ang mapapanood nyo, cause today we're gonna do an unboxing of the Moza Air 2. Paalala lang, no, disclaimer lang, Moza didn't pay me for this. Binili ko siya sa sarili kong pera, so I'm not gonna be biased about it. I'll try to make a review and test footage. Kung hindi ako nagustuhan, sasabihin ko outright kasi pera ko pinambili ko dyan. Pero if trip nyo naman, Moza, bakit hindi, di ba? Bigay kayo ng backpack sa akin, wala pa ako, tsaka hard case. Bakit nga ba Moza Air 2 ang pinili ko over Zion Weeble Lab? Ano pa ba? Feiyu AK4000 or AK2000? Bakit Moza Air at hindi DJI Ronin S? Kasi I've been using the Moza Air, the first generation Moza Air, and nasanay na ako sa motors at sa user interface ni Moza, ni Godsend Moza. So, kaya ako nag-Moza Air 2. And we'll talk about more of those or more of my reasons later. At ngayon, sobra excited na ako. Kanina ko pa tinititigan to eh. Kanina pa ako nag-shoot. Let's go and unbox this thing. Okay yan ha. Buksan na natin. Let's do this. At ito na po ang ating gimbal. Ito, charger. This is the charger. Ang next natin ay ang quick release plate. This looks like a Manfrotto plate with 2 screws in it. Next naman natin, Moza Air 2. Ito ang mga instructions, ang manual natin. We need to read that later para sa paggamit nito. Then, ang susunod natin kukunin, I guess these are the rods para dun sa eye focus niya. Pero since basic package lang ang kinuha ko, wala tayong eye focus dyan. Ito naman yung okay, pag sobrang liit yung camera mo, you need these para erase o para iangat yung small cameras nyo, like your point and shoot cameras like the Sony RX 100 something, mga ganun. So you need these. The ever trusty mini tripod. Ginagamit siya for balancing the gimbal at the same time for a handle extension. Sobrang laking tulong nito. So itabi natin yan dyan. So this is a pouch. This is something that holds the cables. There are right cables for every camera. Meron tayong pang may USB-C. I guess this is for Panasonic, Canon, Sony, para makontrol mo yung camera mo while using the gimbal. And ano to, may pouch pa dito, may plastic pa dito for I guess these are the screws ng yan. Okay. This is something new. Ito ay medyo bago siya. I guess this is for tightening the quick release plate under the screw under this. So this is for that. And guess ito naman ay para sa mahabang lente. Meron din to sa may Moza Air 1. Ito, ano kayang laman ito? Okay, additional screws and stuff, I don't know pa. And nakita ko to sa isang video ng Moza Air 2. I guess this is used, gagamitin siya for the eye focus pag i-install mo yung eye focus dyan. Pero since wala tayong eye focus, Moza Air, baka naman may magandang loob dyan na mag-donate ng eye focus or I'm doing this for you guys so you can see. Just kidding. Meron pa pala dito mga screws for attaching the eye focus.
And may Allen wrench din sa loob. So these are mini screws sa loob. So hindi ko na yan bubuksan. Alam nyo na yung itsura ng screws. Balik natin dyan. Baka mawala pa tayo. And dito ako natuwa. Buksan na rin natin since unboxing nga, diba? Buksan natin. I don't know why nakaseparate yung batteries, pero mahalaga may baterya. Buksan natin ang ating battery box. And there you go. There you are. Meron tayong 4 cells. So these are the batteries. I wonder why hindi sila kasama sa box, pero since nandyan at mukha naman bago, okay na yan. And now for the main event, ang ating kunin na natin ang ating ganda, sarap hawakan. Ito na ang ating Moza Air 2. Feels like di ko pa ma-explain pero mas masarap siyang hawakan kaysa dun sa original Moza Air. And may kabigatan siya, pero di ko pa masabi ngayon dahil hindi pa natin nasa-setup Pero ayan ang ating unboxing. So let's set this bad boy up para ma-testing na natin, no? So ayan, napanood na natin yung unboxing ng Moza Air 2. Ngayon, nandito naman tayo sa Davao City. Kasama ko ngayon ay si Jello. Ang gamit niya ay DJI Ronin S. Tingnan natin kung ano yung mga capabilities niya. Basta tumakbo ka, habulin kita. So ayan o, na-testing na natin yung Moza Air 2. Sobrang nagustuhan ko tong product na to at sana nagustuhan nyo rin yung mga footage na yan. Pero bago ko tapusin tong video na to, back to the attic muna tayo. And we're back in the attic after a month. Yep, you heard it right. After a month. Isang buwan. Isang buwan ang lumipas simula nung huli kong shoot yung Davao City scene na yun. Isang buwan para gamitin itong Moza Air 2. Para naman masabi ko sa inyo o sa sarili ko na may karapatan na ako magsabi ng final thoughts ko about the Moza Air 2. Isang buwan na napakaraming shoots and projects ang nangyayari. Nagpunta na ako ng Kalasyaw para sa PBA All-Star Weekend.
ginamit ko yan. Ayan, you're seeing the footages now. Pumunta ako ng La Union and Baguio nitong Holy Week para gamitin to. Nagpunta pa ako sa marami pang lugar para lang gamitin. At marami pa akong projects na tinira para lang matesting ko o masabi ko sa sarili ko na may karapatan akong magsabi ng final thoughts ko dito sa Moza Air 2. And by the way, this is Moza Air 1 and I've been using this gimbal for almost a year now. This gimbal, this first generation gimbal is great. Pagdating sa portability, panalo. Lightweight siya. All the basic functions of a gimbal nasa kanya. Wala akong naging problema kay Moza Air 1 until dumating si Moza Air 2. Kasi tinalo talaga ni Moza Air 2 si Moza Air 1 pagdating sa functionality. Una, hindi mo kailangan ng app. Hindi mo kailangan ng cellphone para kalikutin yung mga settings ni Moza Air 2. Si Moza Air 1, kailangan mo pa siyang kalikutin sa app ng phone mo para magamit mo or para ma-customize mo yung settings o yung sensitivity ng gimbal na to. Pangalawa, wala siyang trigger. Si Moza Air 1 walang trigger. Si Moza Air 2 may trigger. Although hindi ako nag-selfie pero malaking tulong yung trigger para sa akin. Pangatlo, si Moza Air 2 is capable of heavier loads. Kagaya nito, itong Canon 60D. Although kaya siya ni Moza Air 1 pero nandun na siya sa limit ng load na kaya ni Moza Air 1. Itong Canon 60D ko, kayang-kaya ni Moza Air 2. Nakakita pa nga ako ng picture sa internet na ang nakaangkas dito ay red camera. That's crazy, man. Everything is perfect pagdating kay Moza Air 2. Meron lang akong dalawang reklamo para dito sa Moza Air 2. Una, mabigat siya. Mabigat siya. Compared dito, mabigat siya. Pero it's not that heavy para sumpain mo na hindi mo na siya gagamitin. This is heavy. This is heavy. Medyo weird lang na tawagin siyang Moza Air 2 kasi Air means light. Mavic Air, iPad Air, Air Jordan, ganon. Mabigat siya. Pero compared to DJI Ronin S, this is lighter. Ang pangalawang reklamo ko lang kay Moza Air 2 is yung portability niya. Kailangan mo ng malaking backpack o kailangan mo ng hard case para lang madala mo to. Hindi mo siya mababali unlike this Moza Air 1 kasi matatanggal mo to diba? Matatanggal yung mini tripod, matatanggal mo itong battery housing. Portable siya, may lalagay mo siya sa ordinaryong backpack mo pero ito, ang matatanggal mo lang is yung mini tripod. So, if you're planning to travel with Moza Air 2, please buy a decent sized backpack. Yun lang naman ang dalawang reklamo ko pagdating kay Moza Air 2. Pero other than those cons, this gimbal is perfect. Now, let's talk about para kanino itong gimbal na to, itong Moza Air 2. Alisin na nga natin itong Moza Air para di malito. Para kanino tong Moza Air 2? I guess itong Moza Air 2 is for professional videographers or filmmakers kasi this thing can carry heavier cameras like the film cameras we see. Yung mga red cameras nyo, Ari, kayang-kaya niyan. Unlike dun sa Moza Air, balik na nga natin yung Moza Air. Bakit mo ba tinanggal, Ray? Yan. Sorry. This is also a professional level gimbal but medyo mababa lang yung weight capacity niya I guess this is more for the traveling filmmakers. Yung madalas na nasa biyahe. Mas advisable na meron kay Moza Air 1. Pero si Moza Air 2, I guess, if you are doing professional work like your life, you're a full-time filmmaker, kumikita ka ng malaki, Moza Air 2 ka, Brad. If you have more questions about the Moza products like the Moza Air 2 or Moza Air 1, maybe you can contact or like Moza Goods and Moza Philippines, their Facebook accounts, Facebook pages. Maybe you can like and follow them. This is not a technical review. Kung gusto niyo na mas technical reviews, mga specs and stuff, numbers and all, maybe you can search for a more technical review about it. Marami dyan sa YouTube, marami dito sa YouTube. Pero I'm saying this, I'm reviewing this based on my experience. Moza Air 2 for me, subjective to Moza Air 2 for me is the best gimbal you can get sa panahon na to. Why? Kasi the price. Mas mahal ang DJI Ronin S. Mas mahal ang Crane 3 Lab, mas mahal ang Weebill Lab,
But when it comes to functionality, versatility, dito ka sa Moza Air 2. Aftermarket sales, matutulungan ka ni Moza pagdating sa mga problema or kung ano mga kailangan ng technical help. So that wraps up my video about the Moza Air 2. Sana nagustuhan nyo po ang aking unboxing and review nitong produkto na to. Sobrang astig nitong gimbal na to, and I guess I'll be working kasama ni Moza Air 2 sa mga susunod pang mga projects, and I highly recommend Moza Air 2 as your primary gimbal. Again, this has been Ryan Adensial, and maraming salamat po sa panonood. Pasensya na po kung natagalan akong gumawa ng ganitong klaseng video, me talking in front of the camera. Pasensya na po dahil napakaraming projects po ang dumaan itong mga nakaraang araw, linggo at buwan. Sa mga hindi pa nakapanood ng mga videos ko, meron tayong filmmaking basics, meron akong YouTube covers, and itong mga nakaraan lang, meron akong video about Baguio and La Union and Nagsasa. Please watch them all, and if you like my content, if you like my videos, please subscribe. Kung trip mo lang please subscribe. I-click mo lang yan. I-click mo lang yan, pre. Yan. Pati yung bell notification para ma-notify ka every time na may bago akong videos. Again, thank you so much for watching, and see you in the next video. Ayan, natapos nyo na panoorin yung unboxing. Ngayon, nandito naman tayo sa Davao City para gamitin tong Moza Air 2. Tingnan natin kung paano natin... Sipa ako. Hindi ako makakabot. Hindi ako makakabot.